guys, good morning po sa tanan. Ay grabe yung day off natin ngayon. Grabe yung Sunday natin. Nag-sleep over ako kina Ma'am Losie sa Tinshuway. Tapos now lang ako dumating. Tagaluto lang kasi ako ni Ma'am Losie. Pinuntahan ko lang yung their friend ko ba. Tapos ayun na guys, anong oras na ngayon? Nag-sleep over ako kahapon. Dumating ako ng alas 8 ng gabi doon, 8:30 doon. Tapos ngayon nakauwi ako ng 6 na. 6 na ng hapon. Ayun. Tapos sa pag-uwi ko, napunta ako ng Mungko kasi sabi ko, bili ako ng something. Kasi plano namin sa Sunday na mag-beach. So, sabi ko, bili ako something na mura lang kasi siguro kailangan ko ng shade kasi nasira yung shade ko pa. Bumili lang ako. Ang hinahanap ko guys, mura lang aray ko. Masakit na yata yung mga ano ko. Guys, mahirap na ito. May edad ano. Ayun. Humanap lang ako ng murang shade. Sabi ko for the, lang, para sa init ng araw. Tapos, ang nabili ko guys, talagang mura lang siya. Somewhere in Mungkok, ang daming mura, grabe. May bagong open doon sa Mungkok guys. Daming mga plato, whatsoever. Daming mo mabili doon. Babalikan namin ni Minjel yun pag may sahod na siya. Kasi siya ang bibili, hindi ako. Ayun. Bumili lang ako dito guys. $25 na. $25 na shade. Pang sa ano lang, pang init. Sa init lang. Hindi ako bumili ng mahal kasi wala akong pera. Ayan. Ganun lang siya. Para pagka nag-beach, tapos mainit, at least meron kang protection sa mata. Ayun. Tapos, ang nangyari doon, guys, after ko tumabili, napalingon ako sa City Chain. Napalingon ako sa City Chain. Pagkatingin ko doon sa City Chain, wow, grabe. Sale sila. Goodbye sale kasi magsara yung store. At ang laman ng store, watch. Mga watches. Solville, what's this? Solville Titus na watch. Yan. Tingnan nyo guys. Solville Titus na watch. Na mga watch. Tapos sale sila. Grabe. Tapos napasok ako doon, sabi ko tingin lang ako kasi nga watch. Mahilig tayo ng watch kasi sabi ng anak ko, bibilhan daw sana ako ng son-in-law at sa son-in-law ko ng watch na yung totoo. Sabi ko, ano mo kaya itong watch na mga sinusuot ko? Ano man kaya yung watch na sinusuot ko? Ito pala, ano lang pala to. Watch. Kasi, hindi pala yan watch. O yung isa, hindi din watch. Kasi mahilig ako ng fashion. Yun. Tapos, nakahiligan ko si fashion. Kabibilhan daw nila ako ng true watch. Hindi pala true yung mga watch ko. No, grabe. So, tapos, ayun. Na ano ako, napapunta ako sa City Chain kasi sale sila, napabili tuloy ako. Basket sale na sila. Napabili ako na watch. Of course, ano bang bibili mo? Kasi watch yung sale nila, di watch. Ayan, unboxing po tayo sa nabili natin na watch from City Chain. Ay, maganda din guys. Napabili din tayo ng, hindi siya clear, Solville Titus na automatic. Yung amount niya, yung total original price niya is 5,080 Hong Kong dollar. Tapos, dahil sale, goodbye sale, naging 1,200 Hong Kong dollars na lang siya. Diba, lucky sale? 5,080 Hong Kong dollars, naging 1,200 na lang siya. Ay, napabili ako guys. Bakit? Yung nag-birthday ako nung last April 3, wala man akong gift. Uy, may nagbigay ba? Wala yata. Merong nagbigay si Angel. Yung anak ko sa Canada, binigyan ako 200 Canadian dollars, 1,100 something. Tapos, nabili ko rin ng mga gamit. Binili ko rin ng gamit ng mga apo ko yung iba. Tapos, ito, nabili ko 300 champion. Kanya bigay tong pera, champion na jacket. Ayan, original. So, pero ito, sabi ko, I will buy myself a gift. So, ayun. Meron na akong Solville Titus na watch, automatic. Maganda siya guys. Maganda siyang maganda yung, tingnan nyo.
I will focus. Oh, ayan siya, baliktad pa. Ayan. Ayan yung watch na nabili natin. Solville Titus, automatic siya. Ayan, hindi rin, mahal siya kung mahal, pero mas mahal siya guys kung hindi siya sale. Ayan. Tapos, meron tayong receipt dito sa City Chain kasi any Chinese store daw dito, pwede daw tayong ano ba kaya, repair whatsoever. Oh. The amount is 1,200. Oh, yan. Ang nababayaran natin, total amount niya is 5,080. O, diba, ang laki kong na-save. Kaya ganun no ako guys, no. Sabi nila, pagka mindset mo raw, dapat feeling rich ka, ganun. Ay, charot. Ay, yung mindset mo baga, iset mo yung mindset mo lang, kung gusto mong bumili ng bagay-bagay, dapat hindi mo tinitingnan yung price, tama? Pero tayo kasi guys, importante kasi yung price natin titingnan. Bakit? Hindi sa pag-aano, no? Kasi pwede ka mang bumili na hindi siya sale. Pero bakit ka mang madali kung pwede mo naman siya antayin, tapos pagka sale saka ka bumili, di makapag-save. Yung mga ganong konsepto ba? Pwede namang mag-waste ng money, pero bakit ka mag-waste kung pwede namang hindi? Yung mga ganunan. May mga ganunan. So, ayun. Pero hindi ako nabili doon sa mga ibang watch kasi ang anak ko itong dalawa sa Cebu. Pag bumili akong isa, magtatanong naman, ba't bumili ka ng isa? Para kanino yan? Mag-rock, paper, and scissor ba kami dyan sa isa? So, ang ginawa ko, akin na lang. Saka na lang kanila. Kung makahanap, kung may chance pa rin makabili sa kanila. Yun. Kung may chance makabili, saka ako ulit. Anyway, andito pa naman tayo sa Hong Kong. Makabili rin, makakita din. So, meron na ako Solville Titus watch. Ayan. Yung manual niya siguro, international guarantee. Buti kasi international guarantee siya. Good for me. May ganun. Good for me. So, naano ko na siya, sinuot ko na siya pinapuputulan ko na talaga siya guys. Naputulan na siya, kaya kasyang-kasya sa kamay. Oh, yan. Diba, isuot natin. Kasyang-kasya sa kamay. Ayan. Ayan na yung ating watch. Maganda na siya. Maganda siya kasi maganda din tayo, tama? Ayan. Pag maganda, tapos makahanap ng maganda, pag may chance, bili din ng maganda para sa maganda. Yung lahat dapat maganda. Kaya yung buhay dapat positive lang. Kasi napakaganda ng buhay. Tapos, magne-negative ka. Minsan wala, okay lang yun. Minsan naman meron, okay lang din. Pero minsan kailangan mag-savings tayo na napabili lang talaga ako guys kasi sale. Supposed to be ayaw kong bumili no kasi sabi ko focus na ako sa savings. Nakakita ng sale, bumili, patay ang savings. Ganun. Pero ganunan, pero hindi naman tayo bili always. So, bili lang tayo pag may chance. Kasi hindi naman sa lahat ng panahon na nagsisale yun sila. So, at least, hitting the chances na makabili. Kasi pag original, pwede naman bumili pag original price no 5,080. Pwede naman bumili. Bakit hindi? Pero nasasayangan ako sa pera ko. Kaya yung minsan kailangan mo, gusto ko yan. Of course, gusto mo yan, pwede kang bumili kasi lalo na pag excess yung money mo, hindi mo na kailangan antayin yung mga antayin mo yung mga sale na yan. Pero yung mga Chinese guys, grabe. Yung mga Chinese yan, ang yan ang attitude nila dito. Nag-aantay sila ng mga sale. Kaya ang dami nga doon tao. Ako yung nakapasok. Pagpasok ko, wala pang tao. Yung pumasok ako, nagsipasukan din yung mga Chinese. Dami na nilang customer nung pag-alis ko. Kasi ganun din ang attitude ng mga Chinese guys. Pwede ka namang bumili ng hindi siya naka-sale. Pero, bakit mo madaliin kung pwede namang hindi? Kasi kung oras lang naman ang habol natin, alam mo ba na itong watch na to, binili ko lang kasi gift ko sa sarili ko din. At least I say I have a gift for myself. Pero sa totoo lang, pag tumingin ka ng oras, saan ka titingin? Sa watch o sa cellphone? Di ba sa cellphone?
Charot lang talaga kung bumili ka ng ganito, di ba? Pero anyway, kung lubat yung cellphone mo, tapos may relo ka, gamit pa rin siya. Tama? Kasi minsan, lubat yung cellphone mo, nakalimutan mo pang magdala ng power bank, o shoot, wala ka ng oras. So, pero pag may relo ka, gamit pa rin siya, of course. So, kasi pag umalis ka ng bahay, naka-watch ka na, may cellphone ka. Kasi nga, pag naglobat yung cellphone mo, at least may watch ka, may oras ka pa rin tinitingnan. Ganon. Pero talaga, pag iniisip mo yung oras, anong oras ngayon? Saan ka tatingin? 'Di ba sa cellphone mo, hindi naman anong oras ngayon? Hindi naman na sa cellphone kasi nandoon na yung digital time na nakikita mo kung anong oras. Tama? O power, charot. So, yun lang guys, may share ko. At so, ano lang, I'm so happy naman. Ay, itatago ko na kasi nasa bahay na ko, kakauwi ko lang. Maglaban na po si Kunyang ng sariling damit ko. Damitan ko, maglaba ako. Tapos maliligo na. Ayun. Share ko lang sa inyo nung nabili ko. Super happy din. At least no, once in a while, may gift to ourselves. We deserve a gift because we work hard. So, we deserve a gift to ourselves. Yun lang guys, and thank you for watching, and don't forget to like and subscribe my channel, and of course leave a comment. Ayan, nung mag-video tayo, liit yung mukha ko ngayon, parang tumaba, bumilog. O kasi tumaba ako ng mga 4 to 5 kilos yata. So, bilog na yung mukha natin, no? Sige. Bye-bye, guys. I love you. And happy holiday. Sunday kasi ngayon. Ayan. Bye-bye. And have a blessed Sunday, everyone. Ayan. Bye-bye.